Ako po si Angelhyns M. Ramos ng Grade 3 Galaxy. Ngayon po, ipapakita ko naman po sa inyo ang paano maggawa ng bangkang papel. Ngayon, kailangan lang po natin ng papel. Ipa-fold po natin side to side. Ayan. Ngayon po, itutupi naman po natin na parang airplane. Ngayon po, itutupi naman po natin ito. Sana po Now, yung next po. Ayan po, ilalaki na po natin dito. Yung other side. Ilalak din po ito. Ngayon po, i-open naman po natin dito. Now, itutupi naman po natin pa ng ganito. Yung other side. Ayan po, pag natupi niyo na po sila, igaganyan naman po, i-open naman po ulit. We're done! Ito na po ang bangkang papel natin. Ipapakita ko po sa inyo ang iba't ibang mga paraan na paggalaw ng bangkang papel sa tubig. Una, pag-ihip ng hangin. Pangalawa, pagtulak. At ang panghuli ay paghila. Ang dahilan ng paggalaw ng bangkang papel sa babaw ng tubig ay ang puwersa or force. Puwersa ng pag-ihip, pagtulak, at paghila. Thank you po!